back to my channel. Kamusta na kayo guys? Today guys, mag-unboxing ako ng aking Nespresso machine. So, tingnan natin guys kung anong laman nito. At saka, subukan din natin kung maganda ba yung machine nila. Okay. Oh my God. Balik ko. Ito siya guys. Ito siya. Ito na siya guys. So, ito yung wire niya. Ito yung salaan niya. Kung may mga exist na tubig. Okay. Tapos, meron siyang manual. So, basahin natin ito mamaya. Ito siya guys. May manual siya guys. Made in Ukraine siya guys. Nespresso. Ito yung machine niya guys. Maliit lang siya. Kasi gusto ko to siya noon pa. Ngayon lang nakabili. Hindi ako ang bumili. May donor. Ito siya guys. Simple lang siya. Lagyan na ng tubig. Ito lagay yung Nespresso natin na coffee. So, subukan natin siya mamaya guys. Okay, ito na siya guys. Cute. At saka ito, dito yan siya guys. Dito siya. Yes. Subukan natin siya guys. Okay. Ito na guys, subukan natin yung machine. Lagyan natin ng tubig sa likuran. Okay. At saka, itong ating Nespresso. Okay. Okay. So, close natin ito. So, painitin muna natin yung tubig. Okay,